magluto ako ng ginataan. So, I have so many vegetables, sir, pero piliin lang po natin ang ating lulutuin. So, sana panoorin nyo ang video na ito. Pero hindi. Kumusta po kayo? Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking mga videos dito sa Kinabuhi's Life. Mel, magandang umaga, Mel. Hala, hindi pa kita na-support. Sorry, Mel, ha. Ano, yung live, paano kaya yon? Yung live kasi, tinignan ko kung sino yung nanood kasi babalikan ko. Hindi na nakikita. Sa settings ko siguro, matagal na kasi akong hindi nagla-live sa YouTube eh. Kaya ganun. Magandang umaga sa iyo, Mel. Pasensya na, babawi din po ako sa inyo. Alam ko, ikaw yung palaging nagsusupport sa akin every meron akong premiere pag nakita mo o kaya may live ako, nandyan ka. Kaya maraming salamat kahit nasa Facebook kami. Ngayon bumabalik na sa YouTube. And salamat nila, masupport din kita one of these days. Support ko yung account mo. So, okay lang po, visit lang po dito, okay lang po. Kasi ini-enjoy ko lang din ito. Ginagawa ko. Wala magawa. Meron kasi akong content, hindi ko pa ma-upload kasi marami eh. Marami nasa device. Kaya nag-live na lang muna ako. Tagal kasi mag-edit. What we have is timeless. So as long as we love you, loving home, you look so beautiful. We have is timeless. No life is endless. And as long as live you look so beautiful in one. And from now from very last breath,
Anong talo? Dili ka na tanong. Ano? Haluan na nato ang hipon. Aw, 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 aw. Ingnan ko sa nag-agi mo ng kuan, Lunes di o kuan di. Bernie. Ah! Hoy, Baho ra ba ni? ayun niyang apa kay tubig na yung kuna Oh, naamig live ha. Gakagotet ka mga di. What? Asan ang karahay? To dito.
Masikaran na nimo. Ay, gunitanan ito gawin. Agi lang. Ito agi upikas. Abday, kalain anong tubigan na aman kiti-kiti. Unsa? Unsa, naay ka ng kuas lamok. Asa? Unsa, asa, alangan ang tubig. Sana tayo tubig. O mana, basta dili masiradaan. Atong balde nga, orange man. Wala man buwa. Oy buwa ang lubi. Gusto ko maminta buo. Ano ito pandi? Tignan naman ko ang kutsilyo. Hala, ang kutsilyo mo madaot. Ano ka maminta? Asa mo? May tanaw. Hello po. Bangaga nato kay sinong tubig. Mura man upo. Kapo anig na istro mo. Istro na mo niya. Giulod na ito sunod.
kabo ma. Dito, wala ito. Hello po. Wala, dagan magud ang kabo. Bugaw ng kabo na isa ba? Lagi ito kadalagan lang. Palakon lang. Aliw bituwag ko kanan ko anak. Sudan. Sudan. Buwag ko sudan. O, sulanan o ginagod. Luwag sundan o sulanan o ginagod. Tama kayo ng yuta diha kay wala pa man na. Tama. Ang kabo po asa da ay hugaw lagi ng kabo ay. Lagi ng pagkipat. Ay pasadira na.
kabuma. Si Makane. Baik ko kuan diha masili diha. Bunga sisili. Kanang kuan, kanang espada. Ito balik silukan man eh. Sada magkangin. Dari na lang ko magkuha. Magpano-pano ito yun. Huwag mong katok naman na minap kapi. Hmm. Mm. Eh. Wala na tayo tubig. Nga, Wala na tayo tubig. so, kuan, Oh. ano niya di ay nagino. So, na po ako, sa musika, gilabay na po diya.
Subong na ma. Hindi ah. Gawa kayo din yung picnic eh. Kalingawan de. Gani. Hindi ko nga sa lapit deh. Bukayan kay tiyop sa lapit. Samnes, mama nga nung gunitan man tamaki ng yuta ba? Gani. Nga nung gunitan man ani mo, matumba na nung sa tamakan din ani mo yuta, di kayo nang gunit kita ng Ano mo tumba mo? Kada kong gamot ana. tila nung na ano na matumbang pa rin sa mga tumba. Tamakay yuta. Diha agi, diha, gihapon dahil na agi. Dili dahil ka ni agi, nabiso-biso pero makasama. Ambot ni mo nga nung namalit ka anang inyong kuan piyasot man na. Kana ito kalit. 20 na ko. Lulaw ba niya mag-inom? Umahaw na lang kog saging hinog. Ulit anak. Kaon na na. Ulit. Hello po.
Hello po. Sino po sila nanonood? Ay, sorry. Yan. Nagluluto kami ng ginataan. Hello po. Pa-comment naman po. Sino po sila? Nanonood. Ha? Langaw. Sigay, dito ma. Ha? Sigay. Hello po sa nanonood. May nanonood mo. Marapong kuha din eh. Taganak. Kakitan ka doon. Sige. Maapo kakitan ka. So, iya kag emot-emot. So, kakitan ka doon. Hi ka. Mano, hi. Hi. Sa lagi, no? Hi. Oh. Mano, hi. Hi. Sa lagno. Hi. Ay, ubos. Dito ka speaker. Hi. Inapa-comment. Comment. Ah, kita yun ko ayo. Kita yun ko ano. Emot. Ay. Hindi niyan. Asa man ka. Tarungan na. Nag-aso-uso. Sa likod na lang.
Sagad ang lubi. Kuha ko atong panghapin sa kaldero ma. Oh. Katong green. Tiksa. Ug asin ma. Asin pod. Siguro ko. Bakang pagulan? Dili uy. Kasi bakag bulan na naamay kuan. Oh. Unsa? Ang nilay ko. Ano lang ni kay kahit kay lakta. Ako ito pa ng sibuyas nito. Mutan ito. Mutan.
Huwag kang kalala.